Yung! Ikuan na siya. Kada sila sa kaloy, isa marunong ayuban. Dako isa jung kuan guys, mga customer. Uy, baga, kuling kata, doon. Dili. Dako isa jung customer dari. Salang sa San Francisco. Tapi radyo to silid, ang kasabaan. Abot, sa damo. Tapi radyo orang kasabaan. Iduot. Ay idot. Ang swerte. Makadaog sa kasako nga swerte. O sa kasako putyukan, gikan sa punan sa mangga. Birahe! Hala! Birahe! Lumirsing kulo numero uno. May announce sa kanya. Wah, may siguro. May announcing. Itong May ulay mo. announcing. Oh, depis. Asa may indo ka na? Iduot. Hindi sila jogger pang bata. Gamay. Maligja, maglay ko kuha Gamay, ng short talaman ni Ja. Oh, Ha? Maligja. dali ka magud mahurot ang short. Kanang pang bata ba? Dali ra mahurot. Kani ka pila presyo ni ka? Kana si Ja kay mahalon man sa anak na ay Tamo kami suwa ka nito. na shorts imo bi. Nga, imbes ang datis bay. Grabe mag-inom. Nga na mag-isalungan. Naglaway-laway ang lamin sa wa. Dadadana. What? Kala tagtulo 130 galing kay panguraw pang badge. Ha? Ha, maro. Mabadjok to gabi. Kala tag 99 ra ba no? Rani lang ako. Happy Pista po. Happy Pista po sa karami po. Salamat po sa inyong pagkakaroon ako. From Idibo. Salamat po. Happy birthday po. Happy birthday po. Idibo. Yo boy, ini boy. At saka lalo po sa lahat na kapanood sa akin. Huwag niyo lang po pasinin. Huwag na ako pasinin. Talaga ganito lang yung buhay ko. Kani. Salamat po sa inyo sa pag. Hayaan nyo, sunod. Hindi niya ako makita. Pila ni ka 100. Lalo na. 100 nga daw, kare 100. Lalo na po. Magbubulan ako. Tanang lami si Jack ay dili. Ah, dali ra labhan. From. Sando mo iwa mo kabot kay nag-ilog man sila sando gahapon. Boss, nang lapas pa sila, boss. Dapat toy kuan, brown siguro. Iya Lapas kare, pa sila tanawa sa di. gapon. Paturapoy naman na doon sa halo na. Ngani, may ilagay ba? Ay, okay may mga panglaki. T-shirt, di ka mo kuha t-shirt. Natoy ato ko mga usong nga t-shirt. Tan kuno ka ni sa gaster. Ikaw. Bilang para sa nang Kuan, di. Ana, jersey, sa 140. Pares na niya. Karnon na sila. Kari mo mga sakto na man. Ano sa kung kay mo tanaw ko sa ang naong ugansa na dyan ang pagkatao? Gato, nini. Okay pa ba rin mo nagay? Ay, guwapo hindi ko murag andro ay murag hanis. Si Sarmontano, ugansa. Ay, may nakawas isang kuan. Gamay na ni rin. Matok na masikat. Hindi boy. Matok na nagsikat na nagatubang masikat kantag sadyaw. Malipay po mga viewers mo. Hi, thank you po sa inyo po sa lahat po na ano ganyan na. Huwag kayong mag-alala, ganito talaga ako. Hindi naman ganyan na ang mabait naman talaga ako. Pag hindi pa ako mabait, hindi ko makautang dito. Tingnan nyo yung mukha ko. Tingnan nyo yung mukha ko. Ganito talaga yung mukha ko. Wala na pagbago. Tapusin ko lang taon na to pag inom. Hindi naman ano, ganyan. Musulti ko sa ang kaugalingon. Mga idol, musulti ko kaugalingon. Wa ko'y nanay, wa ko'y tatay. Wa na pugoy kaldero. Nakagpoy baw harang kalo. Ang rice cooker mo kalit lang mapagpang. Loo dyan na ha. Wa ko'y kaldero. Tuy ka ha, mapadin sa agang luto ni itlog sa kabo. Pantalon. Nesada. Luto, ang kaha armaklaan sa ang lutoon itlog sa kabuok. Saan man na? Sa mga tagahang gibati. Di na jaglaay na. Luo japod. Luoy bitaw. Maluoy bitaw ko na usahay. Luoy. Sagdin naman. Gawin may luoy. Sagdin naman. Mas mong laki to ah. Kana imo bi, nice man Agang forma. Agang forma di malagi apwen. Ha? Kalit mag-awap mo raman siya og kumukuti-kuti tap.
Mura siya ka nang aninipot mo kalito kuti mo di. Mumukuti-kuti ta. Sir, sir. Nakatong na Ah, nakit. may hoodie. Sir, mura magpo ko sir o nagapangilam ko sir, mura puti pa ang naong sa. Tanaw, mura pa kung nagapangilam ko spod. Aga maguning laway ang ginudnod. Di kita ko kira basta na comment. Kanang brand ka mga pon ka wala ite. Gani gamay lagi. Gamay manimo. Tintit man sakdik na dako-dako. Medium. O gusto ninyo o mga sinina, Pila ni ka? mga kuan, mga sinina di libre. Basta na may 100. Basta makasinabot mo sa presyo. Napitag 99. Na 99. Imo lamang sa ginambo kay aron na kay piso. Ihatag. Di nga naman din negosyo. Aw lagi 99 ko no. 99 pesos lang. Hmm. Naka na jagger mga. Pero okay ra na ho. Basta na ako'y brief, libre. Injoon. Hindi maklaro kita mga huli. Sir. Ang brief, libre basta katong kariyang brief nga murag usa na kabuan mo ajay. Way kuan. Kare lang Wala ka. balabang. Bitaw mga guys, unsa ba unsa mahitabo na sunod tuig? Are ko just Nike Air. Kwen, unsa kay mahitabo sa ang kaugalingon o kuan? Ganang maasawa guys, sige kada minuto guys. Kwen, ug maasawa na inyo kalata ko. Asa magukaliwat? Ya, nanay og ni tatay, mura mo kung naog jatot. Silmo? Basig naliwat ka saan? Silingan din dun sa totoo. Di ka muray mantig ug asa ko kaliwat. May liwat ba ko sa baso ug asa? Liwat sa kuwan. Liwat sa kabo. Ready mix. Di gwapo lagi kung gitutukan ko na ho. Ay, di boy. Ay. Natuwa pa kas man, oh. Ready mix na ka. Luod sa po na. Nandigaw nga na humanag lubo ag kon le mais. Kay ka palit ha. Tanawag ang bok arang lami atan awon sa video no. Pero gininuran man rin yung nag-iti. Na? Mura dyan kung guryo dyan ya no? Ha? Ha? Ano dyan po na? Wag ko yung alis, balik agad ang batibot. Way tatay, way nanay. Adyo sa sawa mo. 120 ko ana pa. Wa asawa. Wa asawa. Aralo dyan na. Boy tatay. Wa asawa. Wa kaldero kay gipanglabog kay nganong inagka ugma. Adto na pa ko dito sa Alisya. Tagduwa kasi mana di umuli. Tagduwa kasi mana muli darin. Pila pa ka kananan dari kwen. Pila pa kananan ang kuan budgeton. Kwen. Pamalig sa pagtesyo kwen. Pamalig sa tesyo. Tisyo. Oh, kay naglayo na kang gibati dari kunot. Ay buyak. Ayaw na. Ay naglagi mo kunot. Sa mo kunot. Tesyo lagi. At saka lalo po lahat po sa ano ko sa ano ko best friend ko si nang libaut magandang tingkoy kay ano ko sa best friend ko si Nadit taga Bakong po. Salamat po sa enjo. Dai Nadit, salamat po sa kuan di lagi ko tawag kay wa lagi ko cellphone. Na ko cellphone silupin man pud para sa pista. Di naglaay. At saka lalo po si namo ko lalo po at saka lalo po sa mga pamilya ko sa ano Manila sa ano Montalban po. Inday Willie at saka lalo si Dungdung at saka lahat po sila Inday yung at saka lalo talaga yung pinaka best friend ko si Mahal Ludi ang babae na wala nakakaisa sa buhay ko. Inday Ludi. Hi Day Ludi, bahala na diha og bahala nagsititay mo edad basta Inday gyapon ka na. Si Tinta gyapon. Si Tinta edad bahala basta kuan basta
Inday gyapon na. At saka lalo po sa lahat po nakarinig at saka lalo po sa mga iba, hindi naman ko suplado, talaga pangit talaga ako. Hindi na ganun. Hindi na ganun. At saka po, lalo po sa lahat. I wake up in the morning. Yung landing. Pag gusto nyo na ano, pag gusto na ano, galing to sa ano, galing to sa ano, tingnan nyo yung mga pisyor sa mga sinina. Live to. Sinina. Na sina pang baji, na pudil. Murag alanganin baji, murag alanganin laki. Na itumboy, alanganin po nga laki. Lah! Ato sa mo katawa diya, kay wa mo kaabron. Balik ko nung ato gaw. Di ba, madam? Da mga pisyor, sinina. Duh! Na yelo. Na apoy yelo, may ang sangipon. Bajino. Yelo na. Ay di ka may ang padag yelo po dito, may ang sangipon. Wade ka kaibaw na bus grabe na mo hilot. Ako. Tanan lagi panghilot, wade ka kapakod. Lagi. Arang luod sa lagi, luoy. Lala mapahe, hiloton mo na. Di lagi kapakod ba yan? Ayo sa mo kataw kay wala lagi mo kaabron. Impas dahil mo ipanghilot, mga piang dahil sa mo. Pwede po tayo. Kapit ko mamatay na naghihilot kasi baro. Walang tigaw? Sa Barrio Lasinda, ganyan talagang buhay. Morag presyo gaw. Morag presyo ring. Day, Palihara ang mga hukay. adyaw dibdiban ng mga hitabo inga na ganyan talagang buhay. Inga naman na. Pwede na iwawahin mo Pero ng laki. ipawahay sa Tandaan, lipas din kayo. One week Lipas din lang na. kayo. Kahit ano, ganyan. Day, huwag mo yung dibdibin. Huwag mo yung dibdibin. Lipas din kayo. Sa umpisa lang yan. Pero makaano kayo ng ano, gada maka-prepare kayo, wala namang problema yan. Diyan, suot na gisa. Ito spare Wala. parts. Inga na dyan ang kinabuhi. Ako manggali, sus. Kay plus size. Huwag mo kakuan na nganong O lagi? ba't daw ako nagkagano? Ganito. Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakaalam. Kung mo display ko na yung naimang itambay kay kuha. Magulang ko'y ginawa ng lahat na paraan Nagsuroy dito spikas. na di ako magkamali sa aking dan. Subalit iniwan mo ang binigay mo karangyan. Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakaalam. Kung nakita nyo lang yung puso ko paano, kaya lang hindi nyo mabuksan yung puso ko, baka madimanda kayo pag buksan yung puso ko. Sa sobrang yung puso ko na ganyan. Kumukuti-kutita yung puso ko. Sakto ka, Adjo. Lamin na pang biyahe, baway panahot. Mag-gym mong go. Kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo, huwag kang mainip dahil ganyan ang buhay sa Uy, dias mundo. na agi, aron nahanad jud ka ng short pang laki nga masigo nimo. Kaya nga iya Huwag na. mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang mga pangbata. Ang isipin mo may bukas pa na mayroong saya. Kabigo ay hindi lang upang tumakas ka. Butang ibabaw ni mga dressing nga. Huwag kang iiwas pag nabibigo. Dapat na lumaban ka. Palit ka rin. Ang kailangan mo'y tibay ng loob. Boss! Boss! Mura to yung paglitan, boss. Mauli na sila mga guys. Mauli na ko na sila kay... Manguli na ang mga customer guys to Naghan silang nakuha ng items. Char. Naghan silang nakuha ng items.